Yun, meron tayo dun, no? Isa. May huli kaya? Meron may dulo. Meron may dulo. Nandito siguro sila sa taas. Ayan, o. Yun, mga idol. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Bali, magpapandaw na naman tayo ngayon ng mga trap natin. So, kararating ko lang dito sa Kubo. So, punta na tayo dun, mga idol. Shoutout pala kina yung palaging nanonood sa mga vlog natin, Kapupong TV. Yan, ma'am, sir, salamat po sa palaging panonood nyo sa aking mga vlog. Shoutout din sa kay North TV, isang solid din na taga-suporta natin. Shoutout sa inyo, mga idol, saka sa mga OFW dyan. Shoutout sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Papunta na ako sa bangka, mga idol. Bali, magbabangka tayo ngayon sa pagpandaw. Sana makahuli tayo. Kadang sikat ng araw ngayon, mga idol. So sana po ay palarin tayo ngayon sa ating pagpapandaw. Dito pala yung daanan natin. Tayo dun sa sa bangka. So ayan, mga idol, salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking munting channel. Bali, doon tayo magpapandaw. Sana pala rin tayo ngayon sa ating adventure. Dito tayo dadaan, mga idol. Yan, mga idol, nandito na tayo sa spot. Papandawin tayo dito isa. Sana may huli. Suga crab agad, mga idol. Bunga do. Yung isa natin. Sana may huli.
Wala mga idol. May isa natin. May huli kaya? Meron mga idol, oh. Yan mga idol. Ayos na. Ayos na to. Good size na to mga idol, oh. Kulay berde. Yung isa natin. Apat. Basuka crab na naman mga idol. Stitch lang mga idol. Ito yung isa natin mga idol. Suka crab na naman. Ito mga idol, meron tayong isa. Yung isa natin. Maliit mga idol. Makakawalan natin. Yun mga idol, meron tayo dun, no? Isa. Suga crab. Ang daming suga crab mga idol, no? Saka may limasag pa. Meron pa tayo dun. Sana madagdagan pa yung huli natin. Hirap talaga manghuli ng alimango pag hindi nila season. Suga crab agad yung nakita ko. Season siguro ngayon ng ano, suga crab. Kasi puro suga crab yung huli natin, hindi alimango. Yung isa natin.
Maliit na naman. Puro release yung huli natin. Yung isa natin, bali 6 na lang yung papandawin natin mga idol. Wala din, no? Kaya may dalawa tayo dito. 5 na lang yung papandawin natin. May gumagalaw sa loob mga idol. Suga-suga crab lang pala. Akala ko limango na. Yun yung isa natin. Ay hindi. Perso. Kumay dun. Isa. May pinagtatagan, no? Wala. Dalawa na lang yung papandawin natin mga idol. Yung matatalian nating alimango, isa pa lang. Malas talaga. Ito yung isa natin, pang 14. Meron na idol. Nandito siguro sila sa taas. Ayan, o. Ayos mga idol. Okay na sa akin kahit ganito lang huli. Wala, isa pa yung papandawin natin. Ito yung last natin mga idol. Ano kaya yung gumagalaw sa loob? May limango kaya? Wala, kaso gumagalaw.